Ito na ang update sa ating Hinaguan Farm. Swimming pool edition. Uy! Sandali. Bakit parang, meron na naman pong binabakod dito sa gilid. Oh! Pang shower. Hi, mother! Ma'am, huwag ka na magalit. Sorry na, hindi umabot yung binignit. Salamat sa arroz caldo. Pag-sure ba, masarap? Hindi ko kumain. Wala. Ayaw ko man. Diba? Wala na ho tayo magagawa. Wala tayo. Hindi nga. Hindi mo natikman. Ikaw naman. Ayun o. Oh, kami una Di ba? nakakain. Ano ito mo? Harang. Harangan para hindi makita yung CR. Shower. Oh, si Baby Guy Vlog pala andito. Oh. Diba? Akala ko dyan na yung shower. Yung shower is gilid. Sa kabilang side. Diyan. Ito mismo? O sa likod? Ka na? Yan ay magiging shower Para pala. hindi pangitingnan ba may CR. Maligo dito may CR. Ay, nakahiwalay yung shower. Magkakaroon pa ng drainage ulit. Sada. So, eto na. Ayan, may hagdanan. Parang ang taas ng baitang. Kanan ng takikal sa baba. Parang ang taas ng baitang, no? Hindi. Oh. Ayan na siya. Taray, kabog. Ha? May pebbles na. Para sa ito. Para hindi madulas. Nilagyan na siya ng mga pwede. Sa tiles yan, o sinama sa Sinama sa semento? Si Daddy. Tapos in-sprayan. Para magkapit. Sada. So, hindi na yan madulas. Hindi na siya lulumutin. Asan si Daddy? Ayun pala. May sombrero kasi. Hi Daddy, how are you? How are you to find out? May pahagdanan na kayo Kumusta doon? Okay naman. Hindi pa tapos yung bakod. Pahukay ako mamaya sa sa likod. Yung sa yung sa kusina. Wala. Hindi na barasan? Ayang buhos mo. Yan yung pinakapalaman niya. Ito yung pambata, no? Stain jacuzzi. Kabogs. This is it na talaga mga moms. Ito naman, binabakalan na yung ito isang buhos na lang. Tana, Jamar. Yan sa gilid. Ito. Lahat para pantay. Paano halo niyan? Daming semento niyan, no? 100. Mga 100. Mahigit na na semento. Sada dito, At least nakaayos na lahat. Tapos ano yung bakod mo? Para gaya dito. Para malibyo. Papantay. Kasi may dyan, mga cottage dito. Okay. Ito. Magpapantay dito. Subuhos ulit yan. Lupa. Nang bubuhusan din. Kasi may bakod na. Boy. 2 buwan pa? Yung isa dito sa labas, 2 buwan pa. Dito? Importante yun ang tapos. Yung pool magawan. Ay, dito sa labas. Ano pang gagawin dito? Wala na. Kunin niyo itong bato. Transfer doon. Marami ka pa palang hakot. Oo, ang hakot. Grabe. Marami-rami pang semento, no?
Ubus na simento, 100 sako na daw. Uy, tapos ito, wala pa. Wala pa. Na. Mahaba-haba pa, oh. Ah, ayan na siya. Yung pag-spray. Tapos yung pebbles, iba rin yung ano yan. Iba rin yung bili. O kasama na sa ano. Ito. 100 ang sako. 10 kilos lang. Isa kasako. Okay. Naku. Masusulit na. Masusulit talaga ang ano dito. Masusulit nyo ang entrance nyo dito. Dami pang bato na hahakutin. Diba? Kabog. Ang priority ni Brenda mauna itong swimming pool na matapos na. Kasi itong drainage, okay naman na yung drainage, diba? Tatabunan mo pa rin to, ma? Mataba yung tubo, parts? Yes. Ah, mataba naman pala po yung tubo eh. Tapos siya yung magiging daan papunta dun sa ilog. Maglalagay pa ng additional na tubo. Papunta dun sa ilog. Yan, para maganda. Ano pa? Para May banga. Kailangan ilagay sa loob. banga, ano? May alikansi. Alam mo yung alikansi? Lugi ba? Lugi. Lugian ba? Butas? Butas ng kayo. Dami na nila. Oh. Yes! Ayun si Baby Goy Vlog. Buti naligaw ka. Ha? Naligaw sa hangin. Buti naligaw ka. Asa ka ba galing? Sa banda. Ah. Okay Ito nito. kasi may gira sa Amerika. Hala. Yung nagpagawa, nandun sa Amerika. Ah, okay. Yung may-ari nung ginagawa nyo. Yung ginagawa nyo bahay na sa abroad. Nanambok ka. Murag hiyang ka. Ha? Nanambok na eh. Bibigay vlog. Taray. All around po yan si Bibigoy. Hindi na kayo magsama ni Scarlett? Hindi na kayo magsama ni Scarlett? Ayaw mo na? Wala naman siya. Sa pag andito siya pwede? Oo. Hala. Scarlett, asan ka na daw? Bem Bem TV! What was that? Ay, paano siya? Butas na yun. Nabutas na sa init. Siguro dapat yung gaya ng ginagawa ba namin daw. Katong bago mag-ihaw, na ibuhangin. Hindi. Hindi ba yan? Kailangan lang yan kasi ano ba? Sin yung nasa ilalim nun, mabubutas yun pag walang buhangin. Pagyero. Oo. Pagkahoy. Tapos nakahangir yung sinasaing nyo kasi walang buhangin. Dapat namin mo yung buhangin para umaangat. Para konti lang yung uling na ilalagay. Ito wala Pag na ito, kasi. hindi. Ganyan lang. Ano lang kasi yung ginagawa nila kasi pagkatapos nilang magluto, Ihaw. pinubuhusan ng tubig. Kaya lumalambot yung Oo, bato. kaya ito, pinibiyak to pag labigan kasi galing sa init eh. Mother! Meron kayong regalo bukas. Yeah. Meron kayong lunch mula kay Mami May Avi. Wow! Thank Kasi you! anniversary nila ng ba? kanyang husband. May lunch kami. Anniversary nila. So meron kayong ulam bukas. You have pansit, lumpia, adobo. Then nag-order siya ng ulam para sa inyo dito. To celebrate their anniversary. Yeah. Happy anniversary, Mami May. Happy anniversary! Nakapoy ka na? Sumakit na ulo mo? Stress na kay Gitsura. Na-stress na si Mother. Happy anniversary, Mami May. Yes! God bless you both and Thank you more sa years to palas come. Tomorrow! Yes. Bye. Halika na. Asa naman Dala tayo sa farm.